So guys, ito, uh, may napili akong comment. Tapos ikukwento ko sa inyo. And tatry ko na ding i-explain na. Ah. Hindi ko maintindihan sa sarili ko bakit hindi ko mapigilang magbasa nung mga comments galing sa mga kababayan natin na Duterte supporter kahit na masakit sila magsalita. Hindi ko mapigilan sarili ko. Gusto ko pa rin basahin. Gusto ko pa rin intindihin. Gusto ko silang uh, makausap. Gusto ko magkaroon ng maayos na dialogue with them. Kasi niniwala ako na pag ako, yung pagmamahal ko sa kapwa Pilipino, eh hindi dapat mipili kahit ano ang iyong paniniwala sa politika. Kahit ikaw ay uh, makasara, ikaw ay maka-BBM, ikaw ay makaleni, ikaw ay makaisko, eh pantay-pantay dapat ang pagmamahal ko sa kapwa Pilipino. Kaya itong si Nanay Meldy, eh naisipan kong sagutin. Um, and, and the thing is, itong si Nanay Meldy, eh taga-tundo pa. So even more kasi kasi totoo lang kung ikaw ay nambabash sa mayor ng Maynila pero ikaw naman ay taga taga Quezon City taga Makati o taga Cebu taga Davao, taga Jensen, 'di ba? Pakiala mo ba sa nangyayari sa lungsod ng Maynila? Problemahin mo yung sarili mong mayor. Kasi bawat syudad naman ngayon may mga problema, kalat yung COVID. Problemahin mo yun sa lugar mo, 'di ba? Pero kung ikaw ay taga Maynila at meron kang uh, lehitimong uh, sama ng loob kay Yormi Isko, eh, Magandang mapag-usapan natin kasi posible naman kaya ka lang nagkaroon ng sama ng loob dahil sa kakapanood mo ng mga content sa YouTube, sa Facebook na sinisiraan si Jorme O hindi naman kaya ah, dahil pakiramdam mo ikaw ay talagang Duterte supporter talaga at ah, si Jorme Isko ay eh, posibleng humati ng boto nitong si Sarah sa darating na eleksyon mahati eh, kukuha ng boto, kakain ng boto, mahati yung boto, baka manalo yung mga dilawan. Yung iba ganun din yung iniisip. Pero ganun pa man guys, ha? ganun pa man guys, ha? gusto ko kayong makausap. So basahin natin yung comment tapos magre-react ako. Sabi ni Nanay Meldy, dumadami kasi views niya pag si Banat Bay ang content niya, real talk. Totoo, totoo yan, inaamin ko yan. Kunyari ka pang supporter ni Yorme, ikaw sumisira kay Isko. O oh, never mind na yung kanyang mahilig na panoorin, eh, ang daming video na kung saan, kung ano-ano sinasabi kay Isko. So, ako daw yung nakakasira. So, oh, sige, yun yung, yung kanyang opinion. Pagbigyan natin. Hoy, taga-tundo ako. At 'wag mong sasabihin na matapang mga taga-tundo. Anong sasabihin ko? Duwag 'yung mga taga-tundo. <laughs> Hindi, nai, matatapang 'yung mga taga-tundo sa totoo lang. 'Wag mong i-describe mga basagulero, mga taga-tundo at matatapang. Ikaw ay ikaw ang basagulero, gumagawa ka ng gulo yun so yun daw ang yung yun ang kanyang nararamdaman okay na pat ko daw kinakalat na ano itatago ko yung mga basagulero diyan sa tondo eh, so nagtinanong ko si Nanay Meldy sabi ko Nanay ano bang barangay mo po bakit ko siya tinatanong kung anong barangay kasi minsan madaling sabihin eh taga Maynila ako taga Tondo ako oh ganun sasabihin di ba eh di ba posible naman nagsisinungaling lang oh di kita muna anong barangay ka ba Oh, para malaman ko, saan ka ba dito? Eh, ano bang concern mo dyan sa zone mo, sa barangay mo, sa zone mo, sa district mo, o oh, baka matulungan kita. Sumagot siya. Barangay 117, Barrio Magsaysay. Why you ask? So, importante yon Tanong niya, bakit mo tinatanong? Bakit mo tinatanong kung tagasaan ako? <laughs> ito, sagot ko sa kanya. Ito, totoong sagot to. Ah. Uh, anong full name nyo? Gusto ko kayong kausapin po. I'm open to all sides. Mahal ko kayo lahat. Sincerely yun, ha? Sincere kong sinasabi yun. Mahal ko kayong lahat. And, uh, tinanong ko siya, sa may Panday Pira. Kasi yung Barangay 117, sa may Panday Pira yun malapit. So, I'm not sure kung taga doon si nanay malapit. Pero, like I said, kung taga Maynila ka at meron kang sama ng loob kay Yorme o sa akin na nagbablog for Yorme o kung kay Konsehal o kung kanino man magandang mapag-usapan natin. ba? Diba? Kasi yung mga nagrereklamo reklamo na taga ibang syudad naman, di ba? Pakailan ba nila sa nangyayari sa Maynila? Hindi katulad ni Nanay Meldy na taga Tunduraw, pero hindi pa siya nag-reply, hinihintay ko yung reply niya. Na taga Tunduraw na baka naman talaga mayroon siyang concern talaga. And sa totoo lang, may karapatan siya. Kasi taga Tondo siya, o balamang botante siya ng Tondo, baso diba? So may karapatan siya and walang masama doon, walang masama mag-usap. Pero kasi yung mga ganyang tipo ng nagko-comment, yung mga ganyang tipo ng uh, DDS, naiintindihan ko naman, naiintindihan ko talaga kayo kung bakit kayo ganyan. Kasi entertainment nyo, masaya sa masaya for you manood ng mga content ng mga DDS. Kasi magaganda naman yung content nila, entertaining naman. Nakakatuwa naman sila panoorin. Do syempre, uh, syempre uh, may maraming mga misinformation na nahalo sa loob, 'di ba? Eh uh, syempre hindi, hindi hindi sila maniniwala na gano'n. pero nag enjoy sila na manood and pakiramdam nila. Hindi ano ko to eh. Uh, ito ang home team ko eh. Uh, DBS ako all the way eh. Pag pag, na, pag mabasa ko na ikaw ay uh, sumusuporta sa Isko for president, kailangan kitang awayin. Pag nabasa ko, ikaw ay sumusuporta kay Lenny for President, kailangan kitang i-bash. Ganun ang nangyayari sa kanila. Sa totoo lang, guys, na, uh, nahihirapan din ako for them na aawa. Hindi ko mapagilang maawa dahil sa sa, uh, sa pumasa galit na nabubuo sa kanilang dibdib na kailangan nilang pakiramdam nila na pag sinabi mo, iba yung susuportahan mong presidente, e eh, parang personal na atake sa kanila. Ganyan yung pakiramdam nila na na kunari oh, uh, siya mabasa niya yung kaibigan niya sa FB. Uh, ako gusto ko si Lenny. Kailangan na niyang umentra. Kailangan na niyang awayin yung kaibigan niya. Bakit ka Lenny, dilawan ka? Ano ka? Ganito ka, ganyan ka, ganyan ka. Pakiramdam niya atake sa kanya. 'Di ba? She take, she takes enjoyment from bashing other people like that, 'di ba? Ako, sa totoo lang, ipakialam eh, ko ba kung gusto mo si Duterte, kung gusto mo si Marcos, kung gusto mo si Lenny, kung gusto mo si Isko, di ba? Basta ako, ipipresenta ko yung kandidato ko, o oh, bahala kang pumili. Kung ayaw mo kay Isko, wala akong magagawa. But that doesn't mean na kailangan kitang awayin. Kaya nga, rirespetuhin re natin yung, decision, yung choice ng isa't isa. And yung mga kababayan natin, na katulad ni Nanay Meldy, eh, parang built-in na sa kanila na pag nakabasa ako ng ano, kaila, ah, ko to. Ano ba sinabi ni ganito tungkol dito kay Mark? Ah, si Mark, ganito, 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 ganito. Oo, oh, yun. Alam ko na sasabihin ko kay Mark. Pagpunta ko sa comment section niya, ilalatag ko lahat ng mga reklamo ko sa kanya. Well, ako ako ini ako sa totoo lang uh, hindi naman ako naapektuhan nung sa mga comment mas naapektuhan pa ako pag yung mga malalaking vloggers ang tumitira sa akin pero ako sa comment lang sa isipin niyo tatlong taon ko nang ginagawa to sa dami ng negative comments na receive ko di ba parang wala na eh wala na eh parang uh, ano tayo diyan manhead na tayo diyan uh, pero pero uh, at the same time I want to understand you I want to reach out to you kasi naniniwala ako na hindi natin masosolve ang problema ng internet hate sa bansa kung nag kung nag-aavoidan tayo, kung nagiiwasan tayo. Kailangan mag-usap tayo. Kailangan natin intindihin ang isa't isa. Hindi to maintindihan iba. Hindi dapat pag-aaway, awayan, awayan. Sa totoo lang, wala akong kikitain sa away-away na 'yan. Sa totoo lang. Ako nag-YouTube ako ganito, masaya na ako. 'Di ba? Yung sa amin ni Banat Bay, gaasaran lang kami. 'Di ba? Ah, nga ako, aasarin ko siya, asaran lang. Pero sa, sa totoo lang, kumikita kami pareho. Umiikita siya sa YouTube, pumikit ako sa YouTube. 'Di ba? And yung mga tao na nanonood, you are all entertained. 'Di ba? Pero yung nga, pero ay ayoko din naman na, na pinagsimulan ng galit. 'Di ba? Kintina niyo si General Sukat nung nagagalit na 'di ba? So, kalma, kalma, kalma. So ito ito ay so nanay Meldy ko na nanonood ka. Kung 'yan man 'yung totoong pangalan mo at kung to totoong taga Barangay 117 ka, ah, gusto ko 'tong makausap, seryoso. Pwede mo akong tanungin kahit anong gusto mong tanungin. Ah, ako totoong tao ako. Okay? Diretso ka usap. Eh, okay? uusap tayo kapwa tao. Eh? Okay? Ah, bilang isang taga Maynila, at ako din bilang dati lumaki sa Maynila. 'yung diba? ako saka tangka usapin. And malay mo baka magkaroon tayo ng ng mas magandang understanding sa isa para mabawasan 'yung galit. 'Yun ang gusto ko mangyari. Mabawasan 'yung galit. Yun yun, 'Yun 'yun lang naman, kailangan pang mangyari 'yung buong insidente na 'yan para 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 mapag-usapan natin yun 'yung topic na 'to. Gan talaga eh. gan talaga. Eh. So so yun lang. Yun lang yung gusto kong sabihin dito kay Nana Emel. Din. Naglabas lang din ako ng aking saloobin. Hindi ko alam ba't di ko maiwasan na basahin yung mga comment. Sa totoo lang, uh, uh, feel free to bash. Feel free to bash me. I-bash na lahat ng video Bahala na kayo. Okay? Kung diyan kayo nag enjoy fine. Fine. Sige. 'di ba? Eh, uh, magpapasalamat pa ako kasi kiniklik niyo yung video ko. So thank you very much na lang din sa mga inyo, okay? So ganoon talaga eh, ganoon talaga eh. Parang kailangan sirain yung pagkakatao nung nung isang tao na iba yung paniniwala. ako e nagkakamali ako, fine, nagkakamali ako. 'Di ba? Nagkakamali lahat naman nagkakamali eh. Pero ganon talaga ang importante, kailangan we try to improve. Kaya nga kita gustong kausapin ng personal. Diba? Wala akong pakialam sa mga nambabash doon sa labas. Diba? ba? Pakialam ba nila sa nangyayari sa Maynila? Eh para ikasayo may may pakialam ako. Kasi ikaw yung directly nakaka ikaw yung may karapatan na na magreklamo o magdemand o magano sa sa mayor sa mayor ng Maynila kasi taga Maynila ka. Katulad ng sinasabi mo. So, yun lang ang gusto kong sabihin, guys. Okay? So, yun lang. Medyo senti lang tayo ngayon. Hindi ko gusto lang talaga. Okay? so nag-enjoy din talaga ako. Nag-enjoy din talaga ako dito sa whole experience whole ano. So So ayan, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Nanay Meldy, ah. Comment ka lang, comment ka lang. Uh, usap tayo, usap tayo. So, see you po sa next video. Pilipinas God first. Bye bye guys.